Mga kapuso, nararanasan ngayon ang maulang panahon sa ilang bahagi ng bansa dulot ng LPA at ITCZ. May live report si Claire Lacanilaw. Claire? CJ, matapos nga ang bagyong Dodong, isa na namang low pressure area ang binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaya naman malaking bahagi sa Hilaga at Gitnang Luzon ang tuluyang uulanin dahil na rin sa umiiral na Intertropical Convergence Zone. At para malaman ng ilan pang detalye ukol sa balita o lagay ng panahon, makasama natin ang Chief Meteorological Officer ng Pag-asa Dagupan Station, walang iba kundi si Engineer Jose Estrada Jr. Sir, good afternoon, at saan po ang tinatahak nitong LPA at meron po ba itong tsansa na maging bagyo, sir? Yes, magandang hapon, Claire. Sa ngayon po, nasa 700 kilometers east of Hinatuan sa area ng Mindanao. So sa ngayon po, yung LP ito ay nakapaloob ito ng tinatawag natin na Intertropical Convergence Zone. So ibig sabihin, napaloob pa rin siya, na embedded po siya. At asahan natin ito sa susunod na 18 to 36 hours, asahan natin na ganap na itong maging bagyo. So asahan po natin na yung mga area na dadaanan nito sa susunod na 24 oras, maasahan natin yung mga pagulan. Sana lalo ngayon, nasa Mindanao po ang ITCZ natin, yan po yung maraming malalakas na ulan na maganap ngayon. Okay, sir. Sir, ngayon nga na may LPA sa loob ng PAR, sa ano naman po ang aasahan ngayong weekend dito sa North at Central Luzon? So sa ngayon, asahan natin na magkakaroon pa rin tayo ng tinatawag na localized thunderstorm o isolated rain shower, lalong-lalo na dito sa Northern Luzon. Sir, meron pa po bang bagyo na inaasahan na ngayong buwan ng Hulyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility? So sa ngayon po, yung forecast po namin ay 2 o 4 na bagyo na posibleng papasok sa Philippine Area of Responsibility natin. Ngayon po nakapasok na po yung pangalawa, ibig sabihin, pangalawa na itong papasok na sa mabuo na si Egay sa Philippine Area of Responsibility natin, na hasahan natin na may siguro pag may habol pa sa buwan ng July. Sir, ito nga pong sakalin nga maging bagyo at tatawaging bagyong Egay, ano po yung mga, meron pa po bang, posible po bang maglandfall ito sa ating bansa, sir? So sa nakikita natin sa forecast ngayon na hanggang sa susunod na araw, yung nakikita po natin ay may possibility na magpapasok ito sa may area ng Aurora at mag-i-exit ito sa may area ng Lawag. Yun po yung forecast po natin. Pero malaki pa ang chance na posibleng magbago pa ito kung sakali na itong susunod na oras ay may darating na ibang weather system. Okay, sir, short na paalala na lang po sa ating mga kababayan ngayon po na may LPA sa PAR. So sa mga kabayan natin, asahan sana o palaging tumutok at maki-update sa pinapalabas na namin, forecast po namin lalong-lalo sa araw na to. Okay, sir, maraming salamat at nakasama natin ng Chief Meteorological Officer ng Pag-asa Dagupan Station na si Engineer Jose Estrada Jr. At yan muna ang latest dito sa Pag-asa Dagupan Station, CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.